Hi! Ako po si Danilo mula sa HELP. Sa webinar na ito, pag-uusapan natin ang mga kabayaran na dapat pong matanggap kung sakaling putulin ng iyong amo ang iyong kontrata. Tandaan na sino man sa inyo ng iyong amo ay dapat magbigay ng isang buong abiso na nakasulat kung puputulin ang kontrata. Ipagpalagay natin na naputol na ang kontrata mo at humingi ka ng tulong sa HELP tungkol sa mga kabayaran na dapat mong matanggap. Bago namin ito magawa, kailangan namin ng ilang detalye mula sa iyo. Unang-una, ang petsa kung kailan nagsimula ang iyong kontrata at kung ito ba ang unang kontrata mo o hindi. Kung ito ang unang mong kontrata, ang petsa ay ang pagpasok mo sa Hong Kong. Kailangan din naming malaman ang halaga ng buwang sahod mo. Kailangan rin namin ang petsa kung kailan ka binigyan ng iyong amo ng abiso para malaman namin ang huling araw ng iyong trabaho. Kung mayroon nito, kailangan naming makita ang termination letter mula sa amo pati ang iba pang mga sulat na pinapipirman sa iyo ng iyong amo tungkol sa pagputol ng iyong kontrata. At panghuli, kailangan namin makita ang kopya ng iyong kontrata, employment visa at Hong Kong ID. Kapag nasa amin na ang mga detalyeng ito, maaari na naming tingnan kung ano-ano ang makukuha mo at magkano ang kabuang bayarin ng iyong amo sa iyo. Pag-uusapan natin ang mga ito ngayon. Una, may sahod bang hindi pa nabayaran? Halimbawa, kung kada 15 ang araw na iyong sahuran at ang huling araw mo sa trabaho ay sa ika-25 ng buwan, dapat makatanggap ka ng 10 araw na sahod. Ikalawa, meron bang sahod kapalit ng abiso? May mga pagpipilian ang iyong amo. Maaari ka nilang bigyan ng isang buwang abiso at pagtatrabahuin ka hanggang sa huling araw ng iyong trabaho. Sa ganitong sitwasyon, matatanggap mo ang iyong regular na buwan ng sahod. Kung ikaw naman ay pinaalis ng iyong amo na walang abiso, kailangan nilang magbayad ng isang buwang sahod kapalit ng abiso. Kung binigyan ka ng isang buwang abiso at sa kalagitnaan ng isang buwan, pumayag ka na tumigil sa trabaho, maaaring bayaran ng iyong amo ang sahod mo para sa mga natitirang araw. Ikatlo, titingnan namin kung may matatanggap ka bang holiday pay, kasama na dito ang pagtatrabaho sa day off, statutory holiday, mga bayad na araw kung kailan ka nagkasakit, o paid sickness leave at annual leave. Halimbawa, kung umalis ka bago matapos ang iyong kontrata, kailangan kang makatanggap ng kabayaran para sa mga annual leave na hindi mo pa nagamit. Pero kung sumobra ka na sa paggamit ng annual leave, may karapatan ang iyong amo na bawasan ang iyong huling sahod. Ika-apat, titingnan namin kung gaano kakatagal nagtrabaho sa iyong amo para malaman namin kung maaari kang makakuha ng long service payment o severance payment. Magkaiba ang basihan para makatanggap ng long service payment o severance payment. Tatalakayin natin ito sa ibang webinar. Ikalima, ang gasto sa pamasahe o travel allowance. Obligado ang iyong amo na bayaran ang pamasahe mo paalis at pabalik sa address na nakasaad sa kontrata. Ibig sabihin nito, dapat nilang bayaran ang pamasahe mo papuntang Hong Kong sa umpisa ng iyong kontrata at pamasahe pabalik sa Pilipinas sa pagtatapos ng iyong kontrata. Kasama na rito ang anumang connecting flight, ferry, o bus. Nasa amo ninyo ang desisyon kung sila ang bibili ng tiket o ibigay sa iyo ang perang pambili nito. Kung binayaran mo ang iyong pamasahe sa simula ng iyong kontrata at hindi ka pa nababayaran ng iyong amo, para dito, may karapatan kang singilin ito. May karapatan kang tumanggap ng travel allowance sa halagang 100 Hong Kong dollar kada araw. Sa kasalukuyan, malaki ang pagkakaiba sa presyo ng pamasahe dahil sa COVID-19. Kaya,
dapat na tignan ang pinakabagong presyo sa website at siguruhing may kopya ka ng presyo ng ticket para ipakita sa iyong amo. Panghuli, titingnan namin kung may utang ka sa iyong amo o kaya kung ikaw ay may inabunuhan, kailangan mong bayaran ng iyong amo. Halimbawa, kung meron kang inabunuhan para sa pagpapagamot, pagkawala o pagkasira ng gamit na pag-aari ng iyong amo, o anumang paunang bayad sa iyo o bali, siguraduhin mong meron kang mga resibo para sa anumang inabunuhan mo na gusto mong singilin mula sa iyong amo. Maring hindi alam ng iyong amo lahat ng mga kabayaran na dapat mong matanggap, kaya't makakabuting sumangguni sa konsulado o sa help. Dapat kang humingi ng kopya sa computation ng mga kabayaran ng iyong amo. Huwag pirmahan ang anumang dokumento kung hindi ka sang-ayon o hindi mo ito naiintindihan. Naghanda kami ng mga mahalagang punto para sa webinar na ito. Sumangguni sa help sa pamamagitan ng WhatsApp, Facebook, telepono o email. Maaari rin kayong bumisita sa opisina ng help. Naway panoorin ninyo ang iba pa naming mga webinar.